Pumalo na sa mahigit 247,000 ang kaso ng dengue na naitala sa bansa mula noong Enero hanggang Agosto 21 ng kasalukuyan taon. Sa bilang na nabanggit, umabot na sa 1,021 ang nasawi. Mas mataas ito kumpara noong nakaraang taon na nakapagtala lamang na 119,000 kaso ng dengue. Matatagpuan ang pinakamaraming kaso ng dengue sa mga lalawigan ng Calabarzon, Region 5, 6 at 8. Matatandaang ang nauna nang naideklara ang National Dengue Epidemic ng DOH sa bansa noong August 5. Patuloy namang gumagawa ng aksyon ng DOH upang masugpo ang dengue katuwang iba't ibang ahensya ng pamahalaan. Uh, ang Philippine Red Cross na napakamalakas ng tulong sa atin na uh, uh, siguradong blood supply, sila ay uh, tumutulong at uh, yung DepEd, yung Brigada Eskwela, kanilang patuloy na sinasagawa at binibigyan ng uh, sapat na uh, kaalaman at paalala patungkol sa 4S kontra dengue. Patuloy namang isinusulong ng DOH ang 4S kontra dengue para mapaalalahanan ang publiko na magingat sa banta ng dengue at panatiling malinis ang paligid para makaiwas sa mapanganib na kagat ng lamok. Hindi pa matiyak ng kagawaran kung kailan magiging under control ang dengue tulad ng pabago-bagong klima. Ang mga pamahalan lokal tutukan nito at huwag bibitiyo sa kanilang mga ginagawa ng uh, anti-dengue campaign both sa lahat ng levels, yung uh, prevention, control, at saka yung uh, uh, cure or treat, uh, uh, symptomatic uh, treatment and management, clinical best practice management ng uh, bawat dengue, cases. Samantala, aminado naman si Health Secretary Duque na hindi pa maaaring gamitin ang dengvaksya sa ngayon. Dagdag pa ni Duque, kinakailangan mag-reapply ang Sanofi Pasteur ng Certificate of Public Registration. Aabutin pa ng tatlo hanggang anim na buwan bago mabigay ang CPR. Kung sakaling mabalik sa merkado, limitado lang din na maaaring itong paggamitan at tanging sa mga bata lang na tiyak na matututukan ng doktor. Sara Lagsak, Newslight.